guys, this is JM and welcome to Jen and JM's Corner. For today's vlog, we are going to review the ever-famous personal air purifier, or also known as the portable air purifier. Ano nga bang benefit ng pagsuot ng mga air purifiers? Actually, nakakatulong siyang i-filter yung hangin na hinihinga natin. Pwede niyang ma-filter yung dust, small particles, pollens, or even yung mga smoke galing sa mga smokers. Na-filter niya, nalilinis niya. So at least kahit paano, alam natin sa sarili natin na kapag may suot tayong ganito, nakakalanghap tayo ng mas malinis na hangin. Advisable magkaroon ng air purifiers yung mga taong laging nasa labas, mga taong nagko-commute, or yung mga taong madalas nasa crowded places. At least meron kang extra protection sa sarili mo. Alam mong malinis or mas nalilinis yung hangin na hinihinga mo aside sa pagsusuot ng mask or sa pagsusuot ng face shield. Sabi nga nila, prevention is always better than cure. Hindi naman masamang mag-invest sa mga bagay na kagaya nito kung makakatulong naman siya sa pang-araw-araw na buhay natin. Lalo na sa panahon ngayon, ito na yung normal face mask, air purifiers, face shield. Mas mabuti na yung maingat kesa magsisi sa huli, diba? Huwag na tayong manghinayang gumastos para sa mga bagay na hindi naman din ganun kamahalan pero makakapagbigay ng extra protection sa atin araw-araw, diba? Again, this is JM and thank you for watching. Please don't forget to hit like and subscribe down below. Bye!